Magandang umaga mga guys. Kung nga pala si Eddie Tenorio, Ipa Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Sa ngayon guys, ipapakita ko na sa iyo kung ano yung sinabi kong pangmadali ang tanim, mabilis lang matapos. Ito na guys, sinimulan ko kanina yung hindi pa sumibol yung araw. Malapit ko na natapos ang isang kalahating container. Ito lang gagawin nyo guys, yung pinakita ko sa unang vlog namin. Ipapakita ko sa iyo na pupunuin ko tong sisidla namin ng seedling. Kailangan ito guys na iganon nyo para makakilos ang kanyang mga ugat, hindi maputol. Ito guys, pwede nyo punuin ito, kita nyo na noon. Pero ngayon, sisidlan natin yan ng punong-puno talaga siya. Iganon nyo guys. At idahan-dahan nyo itong bunutin ang kanyang puno para ang kanyang ugat hindi maputol. Iganon nyo lang. Kasi makakilos na siya, ang kanyang ugat hindi yan maputol. Siguro nyo lang nyo guys na basang-basa itong birmikas. Pang 5 araw pa ito guys ngayon. Nakita nyo baka sa comment nyo mataas na. Ito guys ang sinidlingan namin, 100% ito birmikas, walang halong garden soil to. Ito. Kinakailangan nyo lang ikilos yung yung kanyang ugat para hindi siya maputol at dahan-dahan yung bunutin. Ito guys. Hindi yan talaga maputol. Papakita ko sa iyo ang kanyang main root. Hindi yan maputol. Pwede ito punuin talaga yung sisidlan namin. Sa Bisaya ito guys, lakayan. At sa Tagalog naman, pag umanhin nyo lang kung maling-mali yung Tagalog ko kasi Bisaya din ako talaga. Kawawa naman kayo sa akin. Hindi nga pala, maawa nga kayo sa akin. Intindihin nyo lang. Ito guys ang gagawin nyo. Ito ang, kung gusto nyo pang mabilisang taniman. Ito guys, patapos na ito at kung magkulang ito, kukuha din kami sa iba namang hinati na container. Ito guys, huwag nyong bibiglain bunutin kasi mapuputol to talaga yung mga ugat niya kasi may kataasan na kasi maglilimang araw na ngayon. Sisikapin namin ngayon guys nga maubos namin to lahat. Itong 7 hinati na container sigurado aabot ito ng mga 1,200 ka puno. Sisikapin namin guys na matapos namin to sa araw na to kasi pag hindi ito matapos, abot pa bukas, masyadong tataas ng mga ugat dito. Pag hindi lang umulan guys, hanggang gabihan ang taniman namin ngayon kasi mataas ng kanyang mga ugat sa ampalaya. At ito guys, ang iba namang distancing ito pag seedling, hindi abot sa 1 inches kasi marami yung buto ko na ibinalot. Maliit na yung hinati ko na container. Kaya naman malapit ang iba pagka seedling. Ito guys ang inyong gagawin. Pangmadalian tong tanim guys. Kung gusto nyong pangmadalian, yung yung nasa kasanayan nyo na bagging, pwede naman yun, pero ikumpara nyo ito guys. Gumawa kayo nito at gagawa din kayo ng bagging. Susubukan nyo lang kung ilang puno ang maitanim nyo sa isang araw. Dahil sa amin guys, pag hindi lang umulan, so sa loob ng isang araw, yung 1,000 na puno, kulang pa yun. Ito guys, kuha tayo ng ibang hinati na container. Sa simula guys, pag mayroon na kayong bakante na hinating container, pag maano yon, makuha nyo na, dito nyo siya iba-ibahin. Ito lang ang gawin nyo guys. Kasi pag ginunot nyo ito talaga, mapuputol ang mga ugat nito. Sa simula guys, idahan-dahan nyo ring bunutin. Huwag nyo biglain. Kasi mapuputol yung talagang mga ugat nito. Dahan-dahan lang. Lagay mo dito. Yung dito na
medyo tumagilid, tapalan nyo naman ng vermicast. Ito guys, 100% vermicast itong ginagamit ko na sinidlingan, kasi yung sa garden soil guys, ano pa yon, marami pa yung maglagay ka pa ng ano, ng mga fertilizer, abono. Pag hindi kayo hindi baka masira pa yung hindi tama yung pagkalagay. Di kagaya ng vermicast na wala na kayong ilalagay pa na kahit anong pataba. Ang inyo lang gawin ito, monitor nyo lang na walang mga insekto. I-sprayhan nyo lang ng kahit anong pag insecticide na mayroon kayo, pwede nyo i-spray. Ito lang gawin nyo guys. Hindi ito masisira kasi yung ano, puno niya mayroon na pa namang natitirang vermicast, at hindi man ito magtagal. Itatanim ko na to. Punuin ko lang talaga itong ano, yung sa Bisaya pa sa amin, lakayan. Lalagyan namin ng seedling para madali lang siyang, para marami namang may tanim ko sa isang karga sa Bisaya pa. Marami akong maitanim. Pwede nyo ito i-ganon guys, kung gusto nyo marami rin ang may ilagay. Pwede nyo i-ganon. Hindi nyo lang i-ganon sa kamay nyo kasi mabali yung ano niya, mga ugat niya. I-ganito nyo lang. Huwag nyo lang ibiglain, dahan-dahanin nyo lang. Walang mapuputol to kasi kumilos, nakakilos ito lahat. Ganito nyo. Subukan nyo lang to at kumpara nyo sa yung nakasanayang gawain na bagging. Ito guys, sabi sa iba na baka ma-stress. Hindi namin ito ma-stress kasi vermicast din ang nilagay natin doon sa pang tapal sa kanyang gilid. Hindi naman kanang lupa lang na lupa. Vermicast naman ito, pwede dito itapal sa kilid. Ngayon ito ang ito ang kunin ko ngayon, ipapakita ko sa iyo. Pwede ito, kasi sayang na naman kung magamit pa naman ito na vermicast. Sayang naman kung nyo lang sa Tagalog yon, ilabay. Ito guys, pwede itong dadalhin sa area. Ito na ang aming taniman guys. Ito guys, ang lahat ng tama ng yung garden, pabutasan nyo lahat, at nilagyan ko na ito ng ng complete. Ito ang gawin nyo guys. Ito ang sinabi ko sa iyo na pang mabilisan, madali lang matapos. Ito ang gagawin nyo. Kita nyo naman ito noon, pero hindi punong-puno yung sisidlan sa yung una naming vlog. Kasi ngayon kitang-kita nyo na punong-puno talaga. Ito lang gagawin nyo. Ito lang ang natirang vermicast sa aming sinidlingan. Ito lang gagawin nyo guys. Madali lang yan. Sa kanyang tabi. Madali lang. Ito lang gagawin nyo. Hindi kayo matagalan sa pagtatanim kung ganito ang inyong gagawin. Ito lang ang masasabi ko sa iyo. Yung gustong mag-start ng ampalaya, kasi ang iba diyan hindi pa nakasimulang mag-garden. Kasi yung dati guys, mais lang ang tinatanim ko. Yung sa mais, sa isang harvestan, sa isang crop, kumita ako talaga ng sa media hektarya guys. May kamahalan ng bintahan ng mais noon. Kumita ako ng 26,000 sa isang binta, sa isa lang taniman. Pero pag tinaniman ko na yung ampalayagas, yung kita niya times 5 sa kinita ko yun sa sa mais ang tanim ko. Di kagaya sa ampalaya. No, magastos naman ng ampalaya. Gaya ng
sa simula pa magastos yun, pero kung isumatotal nyo ang income talaga malaki kaysa mais ang kanyang itatanim. Pero ang mais naman pwede naman yun ang itanim pagtapos ng palaya. Hindi naman to pwede maaring ang palaya. Ang palaya, palit ka naman ang palaya. Hindi yun pwede kasi yung mga bakterya nandito na sa lupa. Yun ang tinatawag na planting rotation. Para ano yung mga bakterya hindi na mawala sa lupa, at saka yung mga insekto hindi siya dadami kasi wala na siyang makain, mamamatay na sila. Pagka harvest na naman ng mais, maaari nyo namang taniman na naman uli ng ampalaya. At yun lang ang sasabihin ko sa iyo sa ampalaya, kung bakit nasabi ko na ang ampalaya sa akin. Ito ang mainline ko na ano guys, income, mainline ko na hanap buhay. Yung sa talong talaga guys, kung baga sa madaling sabi, panakiputas ko lang to. Yung ang talong talaga, kasi yung talong to na pag ano guys, magsimula na tong magbunga ng yung ampalaya ko. At kasi pag ano ya, pag simulan tong sumibol, abot nito kasi itong talong puputulin ko talaga. Gagawin ko lang tong takip sa aking tama sa ampalaya. Yun lang ang masasabi ko sa ampalaya. Maraming salamat po.